Hi guys, it's Christine and this is our family bado. So today, dahil alam niyo naman siguro nang galing ako sa sakit at alam nating napakagastos pag tayo nagkakasakit. So today gusto kong i-share sa inyo kung ano yung mga tip ko kung para makakatipid ka kung ikaw ay pag sa family mo or sa family member ninyo ay may nagkakasakit. So, eto, I'm very sure na very helpful ito sa inyo, sa ibang mga mommies na meron mga mommies na hindi pa alam ito mga tip na to. So, yan. So, simulan na natin. So, sa aking first tip, guys, is piliin mo yung generic. You know, may mga mommies na hindi agree dito sa aking sasabihin. Pero this is all just based on my experience at tested ko na lahat itong mga tip na ito. So, ayun. So, kaya ko sinasabing feeling yung generic guys kasi hindi naman talaga lahat nakaka-afford dun sa mga branded. Kasi aminin naman natin, mahal talaga yung mga branded ng mga gamot. So, kasi may mga doctors, some doctors na nagre-reseta sila, for example, meron silang pharmacy doon sa kanilang clinic or what, syempre, ang ire-reseta nila yung nandoon sa kanilang clinic, yung mga names nila, ilalagay nila yung specific talaga na um, gamot is yun talaga yung nasa kanilang pharmacy. So, may mga ganon. So, akala mo makakatipid ka, pero actually mahal talaga siya. At totoo talaga yun sa advertise na talagang huwag kang mahihiyang magtanong. Huwag kang mahihiyang magtanong. So, ganon. So, totoo yan guys. Kasi, kailangan mo lang talaga magtanong dun sa mga, sa mga pharmacist na, or sa mga sales lady doon sa pharmacy na kung meron ba silang generic dyan, kung ano yung mga alternate. Kasi actually guys, walang pinagkaiba talaga. Magkapareho lang yung effect, magkapareho lang talaga kasi even before, generic na talaga yung binibili ko. Since basta noon-noon pa, generic niya. Kasi, tsaka yung may mga ibang mga parents kasi, like my mom, hi kay mama, kasi si mama minsan, pag may nire-reseta yung doktor, kasi may ano tayo na very obedient tayo. Kung ano yung inaano sa doktor, yun talaga yung bibili natin. Pero actually, pili na talaga tayo bumili ng generic. Kasi si mama noon, may mga maintenance siya. Ang mahal ng mga maintenance niya. Sabi ko sa kanya, um, pwede siyang bumili ng mga generic. Sabi niya, meron pang ganon. Sabi ko sa kanya, meron ma, may mga generic brand. Sabi niya, baka hindi daw effective, hindi naman ano. Hindi kasi, hindi naman siya hindi effective kasi yung may mga generic na brand. May generic na like, hindi to sponsored guys like Right Med, mga generic pharmacy, yung mga ganyan, ano siya, okay yung mga ano talaga nila, at saka tested ko na siya guys, tested ko na siya. So imagine, nung nagkasakit ako, aabutin ng 1,000 plus yung kasi dami nireseta ng doktor sa akin at saka yung sa UTI medyo mahal yung mga nireseta niyang gamot kasi mga 35 ata each, so twice a day ko siya iinumin tapos may mga iba pa. So nung yung mga sa pharmacy nila, yung ginagawa ko is pinapa-total ko muna kung magkano tapos pinalagyan ko ng price, ganun. So hindi ko pa siya binibili kaagad. So nung pumunta ako doon sa ibang pharmacy, siyempre sabi ko talaga dun sa na meron ba kayong ah, mga generic brand dyan, na kagaya niya ng nasa reseta. So sabi niya meron lahat, may mga generic. So imagine yung nabayaran ko is nasa 600 plus lang. So ang laki yung diferensya talaga. At kita niyo naman siguro, yung mga generic is yung mas nakakatipid ka kasi dun guys. So sa mga mommies na ano sila kasi siguro hindi pa nila alam na
yung generic tsaka yung branded, actually magkapareha lang naman talaga yung effect. So kung may money ka naman, go for branded. Pero kung yung sa mga mommies na nagtitipid or ano mo yun, maraming babayaran, marami kang mga obligasyon, so go for generic. Okay? So yun. Very important to sa mga nanay na may mga maliliit na anak pa. Um, Eto is yung pagtatae. So, marami akong remedyo sa mga pagtatae guys at very common ito sa mga nanay na nagpapanik pag yung anak nila is parati nagpupupo at saka nagsusuka. Especially, nasa mga stage to sa pag yung anak mo is nangingipin na. So, expert ako dito guys kasi yung anak ko, yun yung parating scenario namin noon. Simula nung maliit pa siya hanggang sa paglaki niya. Until now naman, ganun pa rin yung sa kanya. Kasi yung anak ko, it's very sensitive yung tiyan niya. Makakain na siya ng konting-konting hilaw lang na pagkain. Yung hindi masyadong naluluto. Yan, nagtatain na siya dyan. So, ayun. So, excuse me sa kumakain, no? Pero, yun. Ang mga tip ko dito, guys, kasi marami akong nakikita mga nanay na pag nagtatai yung anak nila, hindi kasi nila alam kung ano yung gagawin. Diretso sila kaagad sa hospital, alam mo yun, kung sa private ka, kung marami kang pera, pwede mo siya ipa-admit agad kasi i-detect shows lang naman siya doon. Pero kung wala kang pera at pagpupunta ka sa public na hospital, hindi ka talaga nila i-admit. I-advise ka lang nila na gano'n, ganyan. Except lang siguro pag dehydrated na yung bata. So, kung paano ba natin, syempre yung pagtatay is nagkakos yun siya ng pagkaka-dehydrate ng bata. So, paano ba natin siya maiwasan na yung mga ganyang bagay. So, yun. So, ako guys, sa akin, ang ginagawa ko talaga personally kasi yung anak ko, na-experience ko na from mild na pagtatay hanggang dun sa pinaka-severe. Severe na talaga na pagtatay. Yung halos umabot na sa punto na talaga yung puwet niya is pulang-pula niya. Pulang-pula na. Tapos pag nagtatay siya, sumasakit. Sobrang sakit na yung puwet niya pag nagtatay siya. Parang um, pag ngayon nagtatae, pag hinugasan mo siya, hindi niya namamalayan na lumalabas na naman yung ano niya, gano'n, yung mga severe na talaga. So, yun na, maaari nang ika-dehydrate. Pero hindi ako nababahala sa gano'n guys, kasi alam ko kung ano yung gagawin. So, siguro may mga nanay na talaga na sadyang nagpapanik lang talaga sila. Diretso talaga sila kaagad sa ospital. Pero syempre, pagastos yun. So, kailangan alam natin yung mga remedyo. So, ako yung ginagawa. So ako guys, ang pinapainom ko lang sa kanya talaga is, especially kung yung maliit pa siya, ang ginagawa ko guys, pag nagdedede pa yung anak niyo, nagme-milk pa siya, syempre hindi niyo siya pwedeng painumin ng, for example, kung parati talaga yung pagtatain niya, stop niyo muna yung milk kasi nagko-cause yung milk sa pagtatay talaga. So, parang magiging worse pag except lang kung naka-breastfeed yung anak mo, walang problema lang. Pero kung naka-feeding bottle yung anak nyo, hindi pwede siyang mag-milk kung nagtatay siya. So, may mga milk na um, ang tawag doon, lactose free. Pero syempre, mas mahal yun na milk. Pero yun yung nire-recommend ng mga doktor pag nagtatay yung anak mo, parang substitute dun sa milk. Pero syempre kung wala kang budget para doon, pwede ka naman gumawa ng sarili sa'yo. So, ang akin ang ginagawa ko guys, pinapastop ko siya sa kanyang milk, tapos um, pag nagsasaing ka, yung kanyang water, for example, pag kumulo na yung sinasaing mo, dagdagan mo ng maraming tubig, tapos salain mo yung water, tapos yun yung ilagay mo sa kanyang feeding bottle, lagyan mo lang ng konting asin or konting sugar para may taste, tapos yun yung ipainom mo sa kanya, as in yun na lang yung ipainom mo sa kanya, walang milk. So, yun yung ipapainom mo dapat. So, trusted at so etong tip na to guys is proven ko na to, ginagawa ko na to ilang taon na. So, yun yung ginagawa ko. Tapos, sabayan mo din siya ng tawag dito.
saline or yung, ay, hindi siya saline. Anong saline? Parang tawag doon, Hydrate. Mabibili mo yan sa pharmacy. Maliit siya na pakete. May iba't ibang flavor yan. So, ang price niya nasa mga 12 pesos ata yung price. Yung nasa um, direction na nakalagay dun sa pakete. So, yun yung ipainom mo sa kanya para hindi siya ma-dehydrate. Kasi, yung hydrate guys, para siyang dextrose. Kasi pag inadmit kasi yung bata, kasi pag na-dehydrate na siya, kailangan talaga i-dextrose dun sa hospital. So, para mas ano yung water na inilabas niya, syempre, kung nagtatai, basang-basa talaga yung pagtatai niya, yung pupo niya basang-basa. So, kailangan talaga na may ipang palit ka doon sa kanyang inilalabas. So, yun. Hindi pwedeng water lang na plain. Kailangan talaga yung hydrate kasi may yung solution na kasi na yan, yun yung para siyang dextrose talaga. So, yun yung painom niyo para hindi siya may dehydrate. Painom niyo yung Gatorade, ganon, yung mga liquid. Tapos saging, yun yung ipakain sa anak ninyo. So, yun. So, yun yung mga tip na talaga yung pinapractice ko na. Ito yung mga pinapractice ko na to. At ito yung tip number 3. Ito talaga, ilang taon na. Proven ko na talaga yun guys. At itinuturo ko rin yan sa mga sister-in-law ko, yung mga maliliit na anak pa. So, itinuturo ko na sa kanila. So, pag may nagtatai sa kanila, tatatawa na lang ako, ay, huwag kayong mataranta, ganyan, relax lang. So, yun, kasi may mga nanay talaga na ganun. So, hindi naman natin sila ma-blame kasi syempre, yung concern talaga nila yung pag paano may mangyari sa anak nila, yun yung mga iniisip kasi nila. So, yun. So, ayun guys, sana ay nakatulong yun sa inyo, yung aking mga quick tip na ibinigay sa inyo. Kasi, eto mga bagay na is nakatulong din sa akin to na malaki. At sana ay may napulot kayo dun sa aking mga sinabi. At, kita-kits kayo tayo sa susunod na video. At huwag kayong magkalimot na mag-subscribe sa aking channel dito. Hit mo lang yan, subscribe button yan sa baba. Tapos, don't forget to follow me sa aking Facebook tsaka sa aking Instagram. Marami nagtatanong kung nasaan. Tignan nyo lang sa description box. So, see you in my next video guys. And please like this video kung nagustuhan ninyo. Bye-bye!